Sige. So tingin ng kaliwa kung may parating. Wala. Sige. Bitaw ng brake. So lalapit tayo doon. So ayan ha. So okay no. Stop. Okay. Dahan-dahan lang naman. Ikaw naman. Masyado kang galit sa preno. Sige, taas mo yung mirror mo sa kanan ulit. Balik mo na ba? Sa kanan. Hindi pa. Okay. So ngayon, no? Sa kaliwa naman, no? Tulak mo ng left. L. Ayun, no? Yan. So yung pagsiset ng mirror nyo, ayan, ha? So, yan yung left and right, no? So left naman yung kakontrol niya. Pupush mo sa left. Press mo ng down. Down, down. Hindi yan. Hindi yung signal. Yung ano, yan. Yan, sige. Down. Sige, para bumaba yung kaliwa. Sige pa, okay. So kung kaliwa ang pupuntahan, no, lalagay mo sa reverse, no? Reverse. Okay, then kung kaliwa ang pupuntahan, kung kanan ang pupuntahan, anong pihit? Kanan. Tama? Anong bawi ng kanan? Kaliwa. So ngayon, kaliwa naman ang pupuntahan. So anong pihit naman? Ha? Kanan. Kaliwa. Hindi. Pihit kaliwa tapos Oo, pihit kaliwa muna. Ano sabi ko, pihit muna, Nay. Sige, sagad na ang kaliwa muna. Sige, sagad mong kaliwa. So yan yun. So no, sinagad mong kaliwa, no? So kaliwa ang pupuntahan yan, tama? So sige, lalapit ka ngayon sa kaliwa. Tingin kung may parating sa kabila. wala naman. Wala, sige. So lalapit mo dun sa kaliwa. So ganun kasimple yan. Lapit mo yung gulong. Oops. Ano, Hindi oops? pa. Ayun po. Okay. Hindi pa. Hindi pa. Okay. Anong bawi ng kaliwa? Kanan. Sige, kanan mo sagad. So kung kaliwa ang pupuntahan, kaliwa ang pihit. Sige, then, sige, bilang ng brake, dahan-dahan. So okay, stop, no? Kulang pa, no? Tuwid. Kaliwa mo ulit, sagad mong kaliwa ulit. Lapit mo pa ng konti. Mabilis ang kamay, no? So yan, pagkakapos pa, hindi, apakan mo muna yung brake. Huwag kang umaandar, sagad mo ng kaliwa. Di ba point to point ka? Sige. Lapit ka muna. Lapit mo yung bulong mo. Doon sa guwit. Yan, okay. Then, sagad mo ng, tsaka masagad ng, ng kanan. Bawi. Sige, sagad mong kanan. O, tsaka ka gumalaw ng dahan-dahan. Sige, panoorin mo. Dahan lang. Dahan-dahan ba? Pag tumuwid, okay, hinto na pag tumuwid. Okay, stop. Sumobra na. Diba? Tama? Sumobra. Sumobra, diba? O, lagay mo sa drive pag ganun sumobra. So, abante mo yung konti. Okay, stop na. Break na. Sumobra na naman. Reverse mo sa ulit. Dahan-dahan lang kasi. Unawain mo yung galaw mo. Sige, dahan-dahan lang. Sige. Dahan-dahan lang bitaw. Hanapin mo lang yung tuwid. Okay, dapat ganyan yung kanina eh. Then tuwid mo yung gulong. Tuwid mo yung gulong. Sige, tuwid mo yung gulong. Tuwid yung gulong ba? 1. Sige. 2. Then lagay sa park. So, na-side parking mo na pag gaganon. So, ganun kasimple yun. Dapat alam niyo yung ginagalaw ninyo dito. So, okay, no? Sige, ganun lang yun ha.